Welcome back to QRepubliC. Today is April 5, 2021, Monday. News coming from business.inquirer.net. Global stocks gain, US debts under pressure after bumper jobs data. Meron tayong pagtaas sa market globally due to the surge in US employment, pero nananatili pa rin po yung worries regarding interest rates sa US bonds. So sa mga previous videos po natin, na-cover natin na yung Federal Reserve is nagbibigay ng guarantee na hindi nila tataasan itong kanilang interest rates. Pero because of the inflation na nangyayari ngayon pandemic, based sa paningin ng mga investors, hindi malayong magbago yung mandate ng Federal Reserve. Kaya doon nang gagaling itong worries ng ating mga investors. So kumbaga long-term na itong worries na to regarding interest rates. Per US Labor Department, yung mga non-farm na trabaho like manufacturing industries ay tumaas ng 916,000 last March. Ito yung pinakamalaking pagtaas ng US job since August 2020. Mas mataas kesa sa mga forecast ng kanilang mga economists. So sabi ng economists ng the Ichi Life Research, mas magkakaroon pa ng improvement this April kasi inaasahang makakatulong sa economic condition yung pagbubukas ng mga restaurants as of the moment. However, bumabalik pa rin sa issue kung talaga bang mapapangatawanan ng Fed yung sinasabi nila regarding interest rates na hindi magtataas, which is being doubted by the market players, and nakikita nila na magkakaroon ng pagtaas by the end of next year. Samantala, local news naman po tayo regarding with our PSEi. Galing naman po kay philstar.com. Bearish trading expected this week. We can speculate na pwede tayong magkaroon ng pagbaba ng ating PSEi this week dahil na nga po yan sa ating extended ECQ. Pero this article was just published today at 12 a.m. wherein sabi nila dito na mga investors or yung mga investors natin ay nag-expect ng ECQ extension. So meaning to say, na-expect pa nila na baka ma-extend pa ulit yung ECQ aside from this week. Kasi if I'm not mistaken, nung Saturday pa na-announce yung extension ng ECQ for this week. Looking on the technical side ng PSEi, may makikita tayong downtrend since January 2021. So from 7,300, nasa 6,400 level na tayo, and there is a good chance na mag-dip pa tayo ulit sa 6,300 area, or worst, bumaba till 6,200 kung saan meron tayong strong support. Pero overall, nasa lower area na tayo ng market currently. However, based on this article, they are saying that we already have a strong support at 6,400 area. Marami din daw possible reasons sa pagbaba ng market, pero pangunahin na dito is yung ECQ and yung stay-at-home orders. Patuloy din daw na maapektuhan yung economy natin kapag nagpatuloy pa itong ating mga restrictions. However, sinabi naman nila na maaaring mabuhayan ng sentiments ang mga investors natin regarding sa Create Law. Itong Create Law is naisabatas na po last March 26 kung saan pinapababa nito yung corporate income tax by at least 5% points. Kaya inaasahan na makakapagpa-boost ito ng net income ng mga companies, plus globally naman yung US stimulus, pati na rin yung infrastructure plan, estimatedly around $2 trillion ni President Biden. So itong dalawang to yung inaasahan na pwede maging catalyst or humatak ng market sentiments. So bali dito sa ating dalawang news na nabasa natin ngayon, meron tayong good news actually, which is yung US job data na naging catalyst ng pagtaas ng world market. Pero meron din tayong struggles like yung interest rates globally, which is long-term worries ng mga investors. At locally naman, dito sa atin is yung ating restrictions and foresight na magkakaroon tayo ng
bearish week. So we still need to be wise. As of the moment, medyo talo kung actively buying tayo this time. And today, some of us experience na magkaroon ng pagtaas or magkaroon ng gain. So kung gain ka naman na, mas maganda siguro kung mag-secure ka ng some profits, especially hindi pa ganun kaganda yung ating market. So kumbaga parang accumulate ka na lang ulit ng shares sa ibaba. Anyway, ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are Dito CME, Merrimark, GMA7, AC Energy, Apollo Global, Basic Energy Corporation, PHA, CLI, and Abacor. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And bago lang po tayo mag-start, I would just like to say thank you to the following people. Maraming salamat po Sir Rubel Taneo sa inyong pong suporta. Big help po ito sa ating channel, yung support na inyong ibinibigay. Hopefully, everything is okay sa inyo dyan sa Riyadh, and regards na rin po sa ating mga kasamahan dyan sa trabaho. Good day and keep safe po kay Sir Takgo Komiko. Maraming salamat din po sa iyong suporta. More blessings to come to you and your family. Thank you, Sir Eduardo Petizanan. Ingat po lagi and God bless. Maraming salamat din po Ma'am Edna Aquino, especially sa pag-appreciate po ng mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Hello, Sir Dan Jimenez. Thank you for your time. Alam natin hindi ganun kaganda ng market, pero you're still giving your time dito po sa ating channel. Maraming salamat, Sir Dan. And kay Sir Eller Fontamillas, thank you always sa panonood ng ating review, especially during your lunch or your free time. Ingat palagi, Sir Eller, and God bless you and your family. Maraming salamat din po sa inyong time, Sir Greg Harris, Wilson Ong, Rogie Mark, Gamer Girls, Homer Nang, Maribel Igne, Ed Andal, and ganun din po kala ZF4EK, Hilroy, San Sebastian, Johnny Palis, and Simon. At ganun na rin po sa lahat po ng mga nanonood sa atin currently. Wala man po tayo sa ating comment section, please know that I truly appreciate your time. Maraming salamat po sa inyo. Dito CME closed at 10.26, meron po tayong pagtaas na 0.98% from its previous closing price around 10.16. Number trades po natin 3,390. Meron pa rin po tayo ditong resistance around 11 pesos and support around 9 peso area kung saan supported po siya ng ating moving average 200. Ito po yung ating green line. If we are going to check our stochastic indicator, so medyo nag-above 50 naman tayo, pero the last time na nag-above 50 tayo happened no March 29, and then nagkakaroon po tayo ng lower high ngayon. Pero ang maganda sa ginagawa po ng ating market is that nakaangat na po tayo dito sa ating lower area, kasi ito yung ating nagiging takbuhan last March 1st, 2021. And if we are going to check naman yung ating RSI indicator, dito naman po makikita natin na medyo hindi pa confirm yung pagbe-breakout natin dito sa kanyang lower area. Sa stochastics natin, makikita natin na breakout tayo sa kanyang lower area. Pero if we are going to re-evaluate it using the RSI indicator, hindi pa po siya nakakalabas. Pero ang maganda naman dito is hindi na siya bumababa dito below 36 level. Checking our MACD, so nakita natin na naka-cross up na po itong ating blue line dito sa ating red line, pero same thing pa rin po ng ating review last time. Ang red flag pa rin po natin dito is naka-cross below tayo sa ating zero area. So in-anticipate po natin na hindi po siya masyado magtatagal dito sa upper area, and siguro possible after na itong week na to is mag-cross down ulit itong si Dito CME. Pero ma-observe natin kahit naka-cross up na itong si Dito CME is hindi pa rin po natin nabe-breakout itong 11.12 area. So in the short term,
makita po natin na strong resistance itong 11.12 area, and then at the same time, strong support po itong ating 8.97 area. So if you are planning to enter dito kay dito CME, medyo iwasan nyo po yung malapit dito sa 11.12 area kasi nakita naman natin kahit crossover na yung ating MACD is hindi pa rin natin siya nabe-breakout. So magandang pagpasok pa rin po dito kay dito CME is dito banda near sa 9 peso area or dito below 950 area dahil malakas yung ating resistance dito. And bear in mind na dito sa ating monthly time frame, meron tayo ditong Darvas box na break out niya noong month of March. So ito yung ating Darvas box since January, February, and March na break out niya, and then ngayon April gumagawa po tayo ng ating lower high. So titingnan po natin kung mabe-breakout po natin 11.12, pero possible naman meron tayong 60 to 70% na ma-breakout itong 11 area, and then mag-maximum tayo dito sa 12.60, then baka mag-pullback na naman tayo dito sa 10.26. That's why ang sinasabi po natin dito sa ating daily time frame, ito lang po yung ating short-term plan sa kanya. So kung sakali, ito yung maganda tayo mag-accumulate ng shares dito, and then ito yung ating pwedeng maging first target sa kanya, 11.12, then second target 12.60 dahil baka mag-pullback pa tayo upon reaching itong 12.60. Mag-pullback pa ulit tayo dito banda sa 9 peso area dahil nga po nakita natin napakalakas po ng selling pressure na nangyari noong month of March, and bumubuo po tayo ng ating mga lower high if we are going to look at it in the monthly time frame. So check nyo po maigi magiging options natin for dito CME. Merrimart close today at 5.46. Meron po tayong pagtaas na 0.37% from its previous closing price. Around 5.44, number of trades po natin 5,180, and currently dito sa ating chart pwede po natin masabi na meron na tayong bagong resistance dito around 5.60, at ang nagiging support po natin ngayon is around 5.12 area. Checking Merrimart into its stochastic indicator, so na-reach po natin yung ating level 100. Normally yan po yung maximum ng ating stochastic indicator noong March 31st, and then nagkaroon po tayo ng pullback, pero currently nasa overbought area pa rin po tayo. Let's double check it into our RSI indicator. Sa ating RSI indicator, hindi pa po tayo nakaka-go over dito sa 50 area. So kung hatiin po natin tong ating RSI indicator, ang lower half po natin is below 50, and then yung upper part po natin is above 50. So currently nandito pa lang tayo banda sa may 50 area. So wala pa po tayo sa overbought. So medyo wala pa tayo makitang strong momentum sa kanya. Pero from this area, makita naman natin March 10, tuloy-tuloy po yung kanyang pag-akyat. So kung magtutuloy-tuloy pa po yung pagiging strong ni Merrimart, meron pa po siyang pwedeng iakyat dahil sa ating RSI indicator, wala pa siya sa ating overbought area. However, dito sa ating MACD, same red flag po yung nakikita natin dahil naka-cross down itong ating graph dito sa ating zero level area. So ang chances po niyan, although nakikita natin malaki yung space ni blue line dito sa ating red line, so mataas yung ating histogram, pwede po tayo magkaroon ng resistance dito below zero area. Kumbaga parang ito po yung susundan natin na trend sa kanya. Pwede tayong magkaroon ng parang sideways na pataas sa kanya. Kasi kailangan po muna natin bumalik dito above the zero level area para mas magkaroon po tayo ng magandang takbo dito kay Merrimart. So silipin po natin itong si Merrimart dito sa kanyang chart. So nakita po natin nagkaroon tayo ng high today na 5.60, 5.65, and then nagkaroon po tayo ng matinding buhusan sa kanya hanggang bumaba po tayo dito sa ating 5.46 area. So kung binabantayan niyo po itong si Merrimart, hindi po masyadong maganda itong candlestick na nakita natin sa kanya today dahil nga medyo malakas pa rin yung selling pressure niya, and chances are ito yung ginagawa niyang high today. And currently, meron po tayong sinusundan ditong kanyang trend na ito po yung mga higher lows na ginagawa natin sa kanya. So ito yung magandang sundan natin kasi ito yung ating parang nagiging matibay na support and resistance sa kanya. So medyo risky po ang pagpasok dito kay Merrimart dito sa 5.60 area. Pero if the bigger picture yung titingnan natin sa kanya, maganda naman dahil nasa lower area siya kasi meron tayong uptrend channel na binabantayan sa kanya sa kanyang monthly
time frame. Pero syempre, if you're looking for a good position, may kita po natin dito meron tayong matinding resistance upon reaching itong yellow line or itong si ating moving average 100. And nakikita natin na naka-cross down pa rin itong ating purple line. Ito yung ating moving average line. So matindi pa rin yung kanyang selling pressure. So iwasan lang po natin yung pagbili dito kay Merrimart, medyo 5.12 pataas. Pero yung mga nakapag-ipon naman ng shares dito banda sa may 4.60 or 4.70 to 4.80 area, you still have an option to hold naman. Pero ang ma-expect po natin dito is matinding resistance and possible mag-pullback po ulit tayo dito sa area na to below 5 peso area. Medyo hindi pa po kakayanin ng market na i-break out itong 5.60 area natin. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. GMA close today at 8.81. Meron po tayong pagtaas na 1.26% from its previous closing price around 8.70. Number of trades po natin 1,010. So kagaya po ng review natin last time, nagkaroon po tayo dito ng gap up area. So mineasure po natin sa ating Fibonacci level in the short term is itong candlestick na ginawa po natin noong March 29. So may kita po natin, hinighlight po natin itong area na to na 9 pesos or 9.19, 9.06, pati na rin po itong 8.95 na kanyang mga resistances. So may kita po natin sa ginawa nating candlestick today, naging matindi yung ating resistance dito upon reaching 8.95 or even reaching itong 8.85 dahil bumaba po tayo dito sa ating 8.81 area. So kumbaga, for this Fibonacci level, na-meet na po natin yung pinaka-highest peak natin which had happened noong March 29 dito po sa 9.40 area. So sa mga nakabili po dito kay GMA dito banda sa may 8.50 area, you still have an option to hold it kasi hindi naman po natin na-speculate na magbe-breakdown po tayo dito kay GMA as of the moment dahil lang nakikita natin na pwede pa natin siyang i-hold dahil ang ating ex-date for its cash dividend will happen on April 19. So meron pa tayong time because April 5 pa lang naman currently. Pero dito po sa mga naabili po dito sa 9.40 area or dito sa may 9 pataas, medyo check nyo po yung option ninyo dahil nakikita natin na mga lower high na yung binubuo ng ating market para dito kay GMA. So chances po niyan is magkaroon lang po tayo ng consolidation dito between 8.70 to 8.85 area. Kasi nakikita po natin na yun nga po, lumilit na yung ating volume and na-reach na po natin yung ating highest peak noong March 29. If we are going to look here, dito sa ating stochastic indicator, so nakikita natin na pabagsak na yung ating momentum sa kanya. So currently, nandito na po tayo sa level 77, so wala na po tayo sa ating overbought area. And same thing din po yung makikita natin dito kay RSI indicator. Dito kay RSI, nasa overbought area pa naman tayo, pero makikita natin ito nga, yung March 29. Ito naman yung kanyang naging peak dito sa kanyang RSI indicator. And in the long picture, makikita natin na lower high na yung kinikreate natin from February 10, 2021. So medyo mahina na yung nakikita natin momentum sa kanya. Dito sa ating MACD naman, kung check natin, medyo may strong momentum tayo nakikita sa kanya. Kaya lang kasi it doesn't reflect yung nakikita natin sa kanyang daily time frame. So makikita natin malakas or mataas itong ating histogram. Malaki yung space ni blue line dito sa red line. Pero kung titingnan mo yung itsura ng kanyang chart, is hindi siya nagpapantay o hindi siya tuloy-tuloy na pag-akyat, kundi tuloy-tuloy pa na pababa. Same thing dito sa volume. So dito natin siya nakikita. That's why we can speculate na pwede tayong magkaroon ng consolidation sa kanya. So currently, kung gusto mo pa rin pumasok dito kay GMA, dito ka dapat mag-aim sa kanya dito sa may 8.70 area kasi nakita naman tayo rin ng mga higher lows sa kanya. Pero medyo risky na pumasok dito kay GMA 7 ng 8.85 pataas. So nakita natin today, nagkaroon tayo ng low na 8.70. Possible then in the coming trading days, pwede pa ulit tayo magkaroon ng 8.70 na low dito kay GMA 7. So makikita natin na strong resistance itong 8.95 and meron tayo ditong slight resistance din sa may 8.85 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for GMA 7. AC Energy close today at 7.30. Meron po tayong pagtaas na 5.33%
from its previous closing price, around 6.93. Number of trades po natin, 6,570. And currently dito kay AC Energy nagkaroon siya ng magandang move, pero meron pa rin po tayo ditong resistance around 7.50 area and support around 6.74 area. So again, dalawa po yung binabantayan nating pattern dito kay AC Energy in the short term. Kung napanood niyo po yung ating previous video, meron tayo ditong uptrend channel, and then at the same time, meron tayo dito nakikita na pag sideways sa kanya. Itong pag sideways, nakikita natin na break out niya today. Pero ano ba talaga yung nakikita natin dito kay AC Energy sa kanyang monthly time frame? So dito po sa kanyang monthly time frame, may makikita tayo ditong uptrend channel na ginagawa ng ating market from December 2020. So nagkaroon tayo dito ng highest na around 8.19, and currently makita natin na medyo nasa middle tayo ng ating uptrend channel. That's why itong 7.50 area is medyo hinighlight po natin into red area, dahil dito po natin pwede ma-speculate na pwede tayong magkaroon ng strong resistance sa kanya, dahil yan po yung ating strong resistance ng February, pati na rin po nung March. So kung babalik po tayo sa ating daily time frame, we have to be careful po dito sa may bandang 7.50 area. So in-highlight po natin yan, siya yung ating parang middle dun sa ating uptrend channel sa ating monthly time frame. Plus, ito na nga rin po yung ating border dito sa ating uptrend channel in the short term. Check naman po natin yung kanyang stochastic indicator. So meron din po tayong pag-breakout na nakikita dito sa kanyang parang downtrend channel in the bigger picture, kasi ito yung ating high noong February 2. So meron din tayo ditong parang lower high na ginawa noong March 26 na kanyang breakout. Currently, nasa overbought area tayo, level 89. Checking our RSI indicator, meron din po tayong pag-breakout dito sa small box na meron tayo na kanyang nagiging takbuhan noong March 12, 2021. Pero meron tayong nakikita ditong possible na resistance niya dito banda sa level 63. So ito yung ating ita-challenge ngayon. Pero nakita nga natin sa ating monthly time frame, meron tayong possible na strong resistance dito sa 7.50 area, plus dito sa ating short term na uptrend channel, nasa border na po tayo. So medyo high risk na po pumasok dito kay AC Energy kung ngayon ka pa lang po papasok sa kanya. Pero if you were able to accumulate shares dito kay AC Energy, dito banda sa ating parang sideways na box, the lowest na 6.89 below, you still have an option to observe muna itong si AC Energy, kasi along the way naman, nasa magandang area naman itong si AC Energy dahil sa kanyang monthly time frame, nandito tayo sa lower area. So it could be na hindi pa tayo ready na i-breakout itong 7.50. So baka magpatuloy pa yung ating sideways na gawin dito. So habang nagpapatuloy yung sideways natin dito, kailangan tayo mag-accumulate ng shares dito banda sa may 6.80 below para mapunta po tayo sa magandang position sa kanya, para once na ready na yung market na i-breakout itong 7.50 area, is marami ka na na-accumulate na shares, and mas magiging maganda yung gain mo once na na-breakout na natin itong 7.50 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Apollo Global close to at 0.2030. Meron po tayong pagtaas na 3.05% from its previous closing price around 0.1970. Number of trades po natin, 2,750. Currently, meron po tayong resistance dito sa 0.21 area and support around 0.1960 area. Checking our stochastics, currently nasa overbought area tayo, level 83. And currently, meron din tayo nakitang parang downtrend sa kanya or mga lower highs na ginagawa natin from January 11. Checking our RSI indicator. Dito naman patuloy naman po yung pagtaas ng ating RSI indicator, kaya lang nasa below 50 pa tayo, so hindi pa ganun ka-strong yung momentum na nakikita natin dito kay Apollo Global. Checking our MACD. So meron naman po tayong pag-crossover, kaya lang yung red flag pa rin natin dito is nasa below zero level area pa rin po tayo dito. So pansinin po natin, meron tayong pag-crossover dito, pero hindi pa rin po tayo nakakalampas dito sa 0.20
0.21 area natin. So nakita natin ito yung ating strong resistance. Dito po tayo nagkaroon ng maraming selling and buying pressure dito banda sa 0.21 and ito yung ating naging high noong March 11, 2021. So we can speculate na magiging malakas po yung ating resistance dito sa 0.21 area and medyo risky po kung papasok tayo dito 0.19 pataas. Ang nakikita natin na magandang area pa rin dito kay Apollo Global is dito banda sa 0.18 or sundan po natin itong ating moving average 100, itong ating yellow line. So again, medyo high risk po pumasok dito sa 0.19 pataas. I-goal po natin yan dito banda sa 0.18. And kung titingnan po natin in the long term or bigger picture itong si Apollo Global, meron tayong uptrend channel and currently yung mga candlesticks po natin is near the borderline na po or upper borderline ng ating uptrend channel. So check niyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. BSE closed today 0.92. Meron po tayong pagtaas ng 6.98% from its previous closing price around 0.86. Number of trades po natin 1,810. Currently, meron po tayong resistance sa 0.95 area and support around 0.90. Checking our stochastics, andito po tayo sa ating overbought area level 96. Checking our RSI indicator, dito naman po nagkaroon tayo ng pag-breakout sa kanya, more than level 50. So going higher part na po tayo. So natapos na po natin yung pagta-trade dito sa below 50 sa ating RSI indicator and hopefully magtuloy-tuloy pa po yung ating RSI indicator pataas. Checking our MACD, meron po tayong pag-crossover dito sa ating red line. So nasa mataas na area po yung ating histogram, kaya lang yung ating red flag pa rin dito is nasa below zero level area po tayo. So yung pag-cross down pa rin ng ating graph sa below zero level area yung ating red flag dito kay BSE. And check lang po natin itong si BSE sa kanyang monthly time frame. So nire-evaluate po natin itong si BSE. So sinakto po natin yung ating Darvas box dito po sa apat na candlestick na nakikita natin sa kanyang monthly time frame. So January, February, March, and April. So makita po natin yung matinding bearish candlestick natin noong month of March. And currently, makita natin na nasa bandang midterm tayo ng ating Darvas box. So lower high po yung kine-create natin currently for the month of April. So pwede po tayo maka-experience ng matinding resistance dito sa 0.95 area kasi ito po yung ating mga parang breakdown na mga support. So nagsimula po tayo ng pag-breakdown dito sa 1.11, then 1 peso area, and then 0.95. So yan po yung challenge natin ngayon, pero kung nakikita natin, possible na magkaroon tayo ng strong resistance dito sa 0.95 area and magkaroon pa po tayo ng pag-pullback sa kanya dito, at least 0.86 or mga maximum dito banda sa 0.79 area. So if ever nag-accumulate ko po ng shares dito kay Basic Energy Corporation, nakikita natin na medyo high risk kung papasok pa lang tayo kay BSE dito sa 0.90 area dahil nakita natin sa ating monthly time frame may chance tayong magkaroon ng strong resistance ito sa 0.95, then magkaroon tayo ng pag-pullback sa kanya. So possible niyan, abangan po natin siya dito pagbaba sa 0.86 or especially kapag nag-reach po tayo dito sa 0.79 area. Nakikita rin natin dito sa 0.79 area, nandito po itong ating moving average 100. So pwede po natin yan sabayan. So ito yung pinaka-strong support natin currently dito banda sa may 0.79 area. And we have a strong resistance over here, 0.90 pataas. So check nyo po maigi magiging options natin for BSE. PHA close today 2.12. Meron po tayong pagtaas sa 2.91% from its previous closing price at 2.06. Number of trades po natin 1,770. Meron pa rin po tayong resistance sa 2.17 area and support around 1.96 area. Checking our stochastic indicator, meron naman po tayong momentum na nakikita sa kanya dahil nagkaroon po siya ng breakout dito po sa ating box area, pero currently nasa below 50 pa rin po tayo. So medyo mahina pa rin naman po yung kanyang momentum. Checking our RSI indicator, dito po mako-confirm natin na medyo mahina pa rin talaga yung kanyang momentum dahil yung tinatakbo pa rin po
ng ating market sa kanyang RSI indicator is nasa loob pa rin po nitong ating box area. So nagkakaroon lang po siya ng maximum na level 47. So it could be upon reaching level 47 is magkaroon na naman po tayo ng pag-pullback dito sa ating RSI indicator. Checking our MACD. So meron naman po tayong pag-attempt or may kita natin na malapit na pong mag-crossover itong ating blue line sa ating red line, and yung ating histogram is patuloy na rin po sa paghina ng kanyang selling pressure. Pero dito rin po kay PHA, ang ating red flag sa kanya is naka-breakdown po yung ating graph sa kanyang level 0 area. May kita rin po natin na although nababawasan yung ating selling pressure sa ating MACD, pero patuloy pa rin po yung ating mga lower highs na kinecreate dito kay PHA. So meron po tayong matinding resistance dito sa 2.17 area. So if ever wala ka pa pong na-accumulate na shares dito sa 1.96, medyo iwasan nyo po muna yung pagpasok dito sa 2.17 dahil may malakas po yung ating resistance dyan. Nakikita po natin na naka-cross down itong ating moving average 9 sa moving average 20 and 50, so signifying na malakas po yung selling pressure. So if we are trying to accumulate shares dito kay PHA, dito pa rin po siya magandang sabayan sa may 2 peso area or maximum po dito sa ating moving average 100, below na po yun ang ating 1.96. Pero overall, may Darvas box naman tayong ino-observe sa kanya, and currently nasa lower area naman tayo ng ating Darvas box. So kung marami naman tayong BP, pwede naman na tayo magsimulang mag-accumulate ng shares, pero kung gusto nyo mapunta sa magandang position, nakikita natin na mga lower highs yung ating kinecreate, and there's a possibility na bumaba ulit tayo dito sa may 1.96 or 2 peso area. So check niyo po maigi na magiging options natin for PHA. CLI closed today at 5.90. Same closing price po tayo noong March 31st, our last trading day. Number of trades po natin today, 294. And ito yung ating highest so far. So nagsimula po tayo ng low or nagkaroon tayo ng low ng 5.81. Then tumaas po tayo ng maximum 5.90 today. Currently, meron po tayong resistance sa 5.90 and support around 5.71. Checking our stochastic indicator. Dito po tayo sa overbought area, pero it looks like nagkakaroon na po tayo ng flat line or pag-curve. So medyo hindi na po natin nakayanan pang umangat or mahigitan itong ating level 93 noong March 26. Checking our RSI indicator. Currently, may pag-flatline din po tayo, level 65, and nasa mababang area po tayo, wala tayo sa overbought area. And kung titingnan po natin ito, may lower highs pa rin po tayo nakikita from February 26. Checking our MACD, naka-crossover po itong ating blue line sa ating red line. And kung yung graph po yung pag-uusapan natin, medyo nasa maximum level area na po tayo, 0.14. So ito po yung pinakamataas na ginawa po natin noong March 3rd, 2021. Kung titingnan naman po natin itong chart, meron tayo ditong uptrend channel na ino-observe sa kanya, sa kanyang monthly time frame. And dito po sa ating uptrend channel, meron tayong midline dito. Nung nagkaroon po tayo ng volatility noong March 1st, 2021, pagtapos po ng ating volatility or pagkatapos po nating i-reach itong 6.22 is tuloy na po ulit tayong bumalik below the midline. So ang normal na nagiging takbo po ni CLI is nagtitrade lang po tayo below the midline. And currently, meron po tayong dividend play na tinitingnan sa kanya. And meron pa po tayo hanggang April 12. So pwede pa po tayo maka-experience na pag-breakout dito sa 5.90 area up until April 12. Kasi nasaan po natin sa April 13, possible tayong magkaroon ng drop ng price. So kung titingnan po natin itong si CLI, since nasa midline na po tayo, and yung current na takbo natin prior dito sa volatility na nakikita natin noong February 6 or noong March 1st is nagtitrade lang tayo below the midline. So possible niyan sa April 13, bababa po ulit yung ating prices dito below the midline. So kung ngayon ka pa lang po papasok dito kay CLI, may kita natin na high risk area ito. So yun yung kailangan nating isaalang-alang. May possibility ng pagbagsak ng price at maiwan tayo dito sa taas na area dito banda sa 5.90 kung papasok ka pa lang dito kay CLI. Pero in case naman meron ka naman na accumulate na shares dito sa 5.40,
Possible niyan, pwede ka rin namang maghintay pa sa kanya. And kung gusto mong mag-target sa kanya, meron tayo ditong possible na mataas na area na pwedeng ma-target sa kanya around 6.22. Pero sa nakikita natin na takbo ni CLI, pati na rin sa kanyang volume and pati na rin sa kanyang mga indicators, baka magkaroon na kagad tayo ng early pullback pa lang dito sa 5.90 area. So by tomorrow, there's a possibility na magkaroon tayo ng pullback dito sa 5.70 area. So nakita natin, ito na yung closing price nating 5.90 last time at hindi natin siya nahigitan. Nagkaroon pa tayo actually ng low na 5.81. So possible niya magkaroon ulit tayo ng pullback dito sa 5.71 area. So kung papasok pa lang kay CLI, medyo risky siya. So check mo siyang maigi and especially pagka malapit na matapos yung kanyang dividend on April 13, there may be a sudden drop of price na pwede mangyari sa kanya. So check niyo po maigi magiging options natin for CLI. Abacor close ulit at 1.19. Meron po tayong pagtaas na 6.25% from its previous closing price around 1.12. Number of trades po natin 1,240. And we can still say that we are on the resistance area right now, 1.18 to 1.19 area. And yung support po natin is 1.08 area. Checking our stochastic indicator. So, na-reach po natin yung peak natin na level 96 of March 25. Nag-form po tayo ng lower high today, level 88. Let's see kung tataas pa po ba siya or magpo-pullback na po siya. Checking our RSI indicator. Ganon din po makikita natin, nagpo-form siya ng lower high. And technically, meron tayong resistance na nakikita dito. Resistance natin ng Feb 18, March 2, and we are going in the resistance area again, level 58. So there's a big chance na magkaroon po ulit tayo ng pullback dito sa ating RSI indicator. Checking our MACD, naka-crossover naman po yung ating blue line sa ating red line. And nagpapantay-pantay po yung ating mga histogram. Checking our chart, makita po natin na nasa borderline po tayo currently ng ating uptrend channel in the long term. So may uptrend channel po tayo nakita in the long term. And makita po natin that we had volatility noong January 19. Nagkaroon po tayo ng breakout dyan. Pero nag-breakdown po ulit siya and then we attempted ng second breakout, pati third breakout. Pero mga puro lower highs na po yung kine-create natin. So we can actually conclude that there is a big chance na continuation to ng lower high na kine-create natin from January 20, 2021. So also, makita natin na nasa upper border tayo ng ating uptrend channel. So medyo high risk kung ngayon ka palang papasok kay Abacor, especially kung wala kang na-accumulate na shares dito sa kanyang lower area. And nakita natin sa ating mga indicators kanina, there is a chance na magkaroon na tayo ng pag-pullback, especially dun sa ating RSI indicator, pati na rin dun sa ating stochastic indicator kasi nandito na nga tayo sa ating border. So medyo high risk talaga pumasok sa kanya. Ang nakikita nating magandang support sa kanya currently kasi kapag nagkaroon siya ng pullback dito, syempre sasaluhin siya dito ng ating support na 1.08. Medyo may kalakasan na to si Abacor dahil ang ating nagiging support na ngayon is itong si moving average na itong ating purple line. And naka-breakout na siya dito sa ating moving average 20. So nakita natin nag-breakdown siya dito noong March 8 and then ngayon nag-break out ulit siya. So ito yung ating nagiging support. So probably magkaroon tayo ng consolidation dito between 1.08 to 1.18 in the coming trading days hanggang sa magde-decide ng market kung i-breakout na ba natin tong 1.18 area or bababa ulit tayo dito sa ating lower half ng ating uptrend channel. So nakikita natin nasa higher area tayo, so malaking risk yan unless kung nakapasok tayo dito sa may bandang lower area. Ito yung midline ng ating uptrend channel. So sa mga may shares dito na 0.80 pababa, so relax lang tayo dyan kasi syempre nasa magandang area tayo, lalo pa kapag nagkaroon siya ng breakout dyan. So you have an option to hold, pero yung mga nandito sa high risk area, you have to watch out kung magiging strong na ba yung market to break out itong 1.19 or magiging matinding resistance siya at magpapatuloy yung ating mga lower highs
na nakikita sa kanya. So ayan yung ating mga titingnan in the coming trading days dito kay Abacor. Pero generally, medyo high risk po pasukin itong si Abacor as of the moment. So check nyo po magiging options natin for Abacor. And that's it for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And kung meron po kayong ibang thoughts regarding this review, i-comment nyo lang po yan sa ating comment section. Share your knowledge with us para makapagbigay kaalaman din po tayo sa ating mga co-traders and investors. At sa mga gusto pong magpa-review ng kanilang mga stocks, i-comment nyo lang din po yan sa ating comment section para po maisama po natin sa ating susunod na video. At huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe para po maging updated kayo sa ating mga daily videos, especially po sa mga insights natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.